Good morning guys Ito na naman tayo sa panibago nating video So sa ngayon guys Medyo masalimot ang gagawin natin Dahil itong TV natin na Sony Brevia Ay medyo Di kaya sa paningin So ang sira nito guys is polarized So ito ayusin natin to sa pamamagitan ng pagpalit ng uh, polarizer film. So kung kayo guys ay mayroong ganitong klaseng TV na sa tingin niyo ay kapareho. Panoorin niyo to guys at may matutunan kayo. So ito guys gumagana pa ito at uh, kung atin pong i-on ito ay buo pa ang kanyang mga picture. So gumagana siya nang maayos, pati sound say wala namang problema. Maging sa kanyang... Uh, picture ay hindi siya ano, walang problema. So ang tanging problema nito guys, ito lang talaga mga guhit. So ang cost nito guys is uh, yung polarized natin ay medyo siguro sa luma na or nag-expire na yung kanyang polarize so iyon na talaga ang ibang causes nito guys ay nabasa pwede rin yung iba naman ay sa sobrang init sa uh, overuse ganito talaga ang mangyayari so ito ngayon guys ang pilitin nating ayusin so sa ngayon guys ay unahin natin no, unahin natin linisin itong mga guhit guhit at ang kailangan lang dito ay matyaga so ang ginagamit natin nito guys is joy no? joy na panghugas ng plato ang iba nito guys ay gumagamit ng kaunting gasolina para lang matanggal yung dikit nya yan lang mukhang hindi ko ina-advise yon kasi baka magkaroon ng reaction doon sa panel so mas maigi na joy na lang at uh, unti unti namang lumalambot yung dikit nya ang ginagamit kong pang -kos, kos dito guys is cutter blade so kung wala kayong cutter blade pwede ring uh, blade mismo gilit yung pang shave natin sa mga balbas so pwede yan kaya lang masyadong maingat sa ganitong paraan guys ng pagayos ng TV ay dubling ingat no? so kung ang relasyon nyo ay iniingatan nyo ng mabuti ay lalo na dito guys kasi isang pagkamali mo lang dito ay tuluyan ang masira itong TV na ito Kuskusino kasi guys ng blade itong pinaka-panel nya. So, pag nagkamali ka dito, may tendency na tuluyang masira. Otherwise, pwede rin maayos. So, kunting ingat lang talaga. Para sa magasgasan yung ating uh, panel. So ganito lang guys ang ano kuskusin kos mo lang mabuti hanggat sa matanggal yung pandikit kasi medyo matigas ang pandikit nito guys masyadong madikit kaya kailangan siya ng kunting tiga iwasan iiwasan lang natin na masugatan yung panel natin dahil lalong magkaroon ng problema so ang ginagamit ko dito is joy konti tapos konti enjoy at saka sabay kuskus ng blade para hindi siya ano dumudulas lang so kung alin ba guys kay inyo naman eh, kung takot kayo mas maiging sa mga technician nyo na ipagawa Huwag nyo nang tangkain pa. Kasi ito, masila na, masila na trabaho ito. May mga komplikadong pamamaraan dito. Kaya, kung takot ka na gumalaw sa mga ganitong gawa, ipagawa mo na lang sa technician. Sigurado ka doon. So, pero kung malakas naman ang loob mo, panoorin mo lang to guys hanggat sa matapos. At jack may makukuha ka ditong aral para ma di mo na kailangan gumastos pa. Nagtitipid ka, o di itong gawin mo. So, ito, medyo inad forward na natin at nakita natin guys na malinis na. So, pag i natin, ito na guys. Wala na siyang taong lumalabas. Puti na lang siya. Pero gumagana. Kasi may mayroon pa siyang at tinatanggalan na natin siya ng polarized film. So, wala na siyang polarized. May nagsasalita, may nag-uusap guys. Pero wala. Hindi ko lang ipapalabas kasi mahirap na maiparinig pero mayroon siya so kahit sa ang gulo natin tingnan guys kahit tatagilid tayo wala tayo makita tao pero mayroon siyang tao guys may palabas siya so para makita natin na may tao ba talaga kasi wala na siyang polarized guys so yun ang problema kasi kinoskos na natin So, kahit saan mo siya titignan, eh walang tao. Ngayon, itong pangalan niya, Brevia, Sony. So, ito guys, ang polarized na ikakabit natin. So, pag kinabitan ng ganito, is lalabas na yung pinaka uh, tao niya. Dito guys, kung inyong pakikinggan, eh mayroong nagsasalita dito. Ah, So, titignan natin dito guys. Kasi ito na yung pinaka-polarizer nya. Okay, so. Ingatan natin to guys na hindi magasgasan. Kasi, ito yung pinaka-buhay na. Mayroong nagsasalita guys. Pero hindi natin makikita yan. Kung wala ito. So, isubukan natin ikabit. I-tap natin. So, okay. Yan guys, kung titignan natin wala tayong makita ano. So wala siya. So ibig sabihin baligtad. Baligtad rin natin guys. Ayan, mayroon na guys. Ayan. May nag-uusap nga. So dahil yan sa polarizer. So ito yung ikakabit natin guys. So for the third step natin, bubuksan natin ulit itong TV. Para maikabit natin siya. So just watch guys. until the end. At sa mga hindi pa naka-subscribe. So, okay guys, tinanggal na natin, no? Kaso may mga natitira pang dumi sa gilid-gilid. So, kailangan mo nating linisin ng maigi ito. So, ito guys, ang sinasabi ko na iingatan ng gusto kasi dito sa gilid guys, mayroon itong mga nakakunik na mga tikon kung tawagin. Or parang makikita nyo na parang mga ribbon. Ang tawag dyan guys is ticol. Kaya iingatan yan. Para hindi maputol. Lalo't matalas yung blade na ginagamit natin. So dito dubling ingat ka na talaga dito. Dahil nasa upi na. So kailangan tiyaga tiyaga lang. Huwag ka magmamadali guys pag nagkabit ka ng ganito. Kasi mahirap na. So, ayan, kita natin medyo malagkit pa. So, panoorin na lang natin hanggat sa matapos. Kung gusto nyo matoto sa ganitong estilo ng pag-repair. Kung alam mo TV nyo guys, katulad sa akin, oh, no? yung nakita nyo kanina. Ganito talaga ang pag-repair nyan guys. So, may matutunan kayo dito kung gusto nyo. Pero kung mahina ang loob nyo guys at natatakot kayo lalo mamahali mga TV ang kadalasang nagkakasira ng ganitong klasing sira. Eh, ang payo ko guys, eh, sa technician nyo na dadalhin. Huwag nyo lang. Ito guys, oh, iingatan to. Ito yung tik tikon kung tawagin. So, ito yung iniingatan guys. Dahil once na masugatan mo to, wala na sira na, pinis na. So, dubli ingat kasi pag nandito ka na banda sa gilid. Kailangan kontrolado, detalyado, at huwag mamadaliin. Hindi ka naman nagmamadali. So, tiyaga-tiyaga lang. So, para guys, sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel, eh, baka pwede nyo mag-subscribe kung gusto nyo. Oh, sabi nila, siniswerte na no pag nag-subscribe. At pakilike na rin yung ating video. Sigurado guys, may matutunan kayo dito. So kung makikita natin guys, malinis na siya. So ready nang ikabit natin yung ating polarized film. Ang tawag nito guys is polarized film. No? Maraming degree to guys, pero ang degree ng ikakabit natin dito is zero degree polarized film zero degree sa madaling salita is polarizer polarizer or polarize sa mga surplus guys pwedeng palitan ito tatanggalin lang nila to sa lumang TV kung magkasukat so ikakabit na nila ang problema naman doon guys, ang problema doon guys kasi may kasama ng salamin yun so yung pati yung salamin ikakabit na nila kaso may mga ginagawa pa diyan na hindi rin hindi mo rin basta basta ikakabit agad kasi mayroon pa silang tinatanggal dyan guys so itong pinapakita ko sa iyo ay solid ito na polarizer polarized film na binili natin sa Lazada 32 inches so mas maganda ito ganito ay kakabit kasi bago sa luma kasi luma na yon eh. eh pwedeng lalabo na So dito guys, ang paggabit nito ay pahid lang at kailangan sukat na sukat siya guys kasi pag 32 inches guys yung bibilhin mong polarizer ay talagang 32 inches ang ibibigay sa iyo so kung ang TV mo ay 32 at 32 inches yung pinalit mo sukat lang yan so kung ikabit mo ito guys ng medyo tagilid maaring mag negative ka sa bandang dulo So, kailangan plat na plat siya. Sukat so, mo muna. Para masigurado mo na tamang tama. Ang iwasan natin dito guys, yung lobo. So, pinapahira natin ang ano. So, sa mga hindi pa talaga sanay gaano guys. Kung sakali mang lumubos siya, walang problema guys. Kung kunti lang naman. Kasi, ang lobo na guys, ay hindi hindi yan makikita kung ang TV natin ay gumagana na. So, malinaw na malinaw yan. Makikita mo lang yung lobo guys. Kung ang TV mo is nakapatay. So, pangit siya tignan. Pero kung gumagana na yung TV mo, napakalinaw. Hindi mo na makikita yung lobo. Kasi guys, ang kinabit nating polarizer is bago. So, Intact pa yung kulay niya kahit lumubo. Kaya lang yung una, kanina, eh, medyo may guhit-guhit na kasi medyo nag-expire na siya. Nawala na yung original niyang kulay. Kaya, yun, nag pang na. Talagang papangit na siya titignan. Pero, kung konti lang naman ang lubo, guys. Uh, no, Ayaan mo na, kasi hindi naman tayo eksperto pagdating sa ganyang punas ng ano eh. Ang importante na ikabit natin. Huwag naman yung masyadong malaki na. Kasi pangit nga naman talaga tignan na yun. So kailangan kung may lobo man, konti lang. Uh, so mas maganda talaga kung walang lobo. Di ba? Kasi ano eh. Kaya tiga lang ang pagkabit nito. So ito guys, almost pinis na at tandaan nyo guys pag nagkabit nito marahan talaga kasi napakanipis ang salamin nito guys pwede itong mabasag anytime so kunting ano lang haplos plus so wait so guys no medyo malapit na so ipipinish na natin na tanggal-tanggalin natin yung mga lubo-lubong konti. Ang ginagamit ko dito guys is papi, ah, ano lang, tissue. Yung iba dito guys, ang ginagamit nila is sinelas, no? Pangkayod. O oh, kahit ano naman, basta wag lang magasgasan yung kinabit nating polarizer. So kahit ano, nasa sa inyo na kung anong gusto nyo yung ano. Sa ganito guys, sa yung iba kasi pag nagkabit ng sticker guys eh nilalagyan nila ng tubig para maiwasan yung ano dito guys hindi advisable dito ang tubig so kailangan ikabit mo talaga to ng tuyo malinis ganun ang ano nito guys no, wala kang chemical na ilalagay dito So, na, Medyo may kunting lubo. Ipipix natin to. Tanggalin natin to para maiwasan. Ang iwasan natin dito rin guys, yung panay tanggal natin. Tanggal tapos kabit. Tanggal tapos kabit. Hanggat katagalan guys, mawawala ang pandikit yan. Hindi mo na maidikit yan ng maayos. So, kailangan kung tatanggalin mo siguro mga isang tanggalan lang pwede na pero kung babalik-balik mo baka masira ang polarizer natin so ito na patapos na i pipix na lang natin so ayan na ulitin ko guys sa mga hindi pa nakasubscribe pwedeng subscribe naman yung channel natin para dumami yung subscriber natin at like na rin kung nagustuhan nyo ang video ito at tulad ng sinabi ko guys kung malakas ang loob nyo na magayos sa ganitong klasing sira ng TV nyo gawin nyo na kasi guys ang ganitong sira sinisingil ka ng napakalaki nito sa paayosan sisingilin ang singil pinakamababa dito guys 2,000 so dito ang ginastos ko dito guys is 500 sa polarizer sa Lazada 500 plus shipping fee so parang nasa 600 yata so ito na itatap na natin to so finish na siya guys so tignan natin mamaya kung uh, okay na kung may tao na siyang lumalabas so dito iingatan pa rin natin ng mabuti para ano, ibalik natin siya sa dati niyang forma ng maingat at maya maya tignan natin guys kung gumagana na ba no? so ito na kung ano yung tinanggal natin kanina guys ganun din ibalik natin sa natin yung kung ano yung mga pinagbubunot natin dito no? so iingatan din natin to lahat dito mula umpisa hanggang sa dulo kailangan iingatan So ito guys, wala naman problema to kasi akin TV ito. So wala wala akong problema kung ano. Ang mahirap diyan guys kung pinapaayos lang sa atin tapos tuloy ang nasira. Nako. 'Yon ang dapat tandaan natin na ang pag-iingat mula umpisa hanggang dulo. So ikabit natin to guys, ito yung switch power on off tapos ito mga speaker balik na natin sa dati niyang forma so ayan so ayan ako lang guys itong Sony luma na ito pero believe ako guys sa sounds nito ang ganda ng kalabog nito mayroon akong smart tv so hindi nga siya ganun ka kanda yung boses ito na, napakaganda ang boses ito guys Sony kaya gusto ko siya na maayos so ito na itatap na natin so sa haba haba man pinag iingatan na, sa haba haba posisyon ay eh, natapos din so ayan napakalinis na guys so Susubok so, na natin, iplaster natin siya sa lagayan niya. Itatali natin para may stand to guys kasi itatali natin baka biglang yumuyuk-yuk kaya baka malaglag no, sa sahig. So ito iikabit natin yung stand. ayan na guys. So ayun gumagana na. Ayun yung pangalan niya, Sunny. So, napakalinaw guys. Akala mo bagong bili. Hmm. Ayan yung antena, ano yung ano natin sa TV Plus. Ayan guys, tali natin yan para hindi malaglag. Ayan ah. Na. Napakalinaw guys. Akala mo bumili ka ng bagong TV. Yung tali yan sa gilid. So, yun. Parang bagong bago guys. So, ayun oh. No? So, thanks guys for watching and once again, please subscribe and like. Kung gusto nyo masundan, kalimbangin nyo na rin yung kampana guys sa gilid. Maraming salamat guys sa inyong panonood. And thanks for watching. Sana may natutunan kayo at nagustuhan nyo ang video ng ito. Marami pa tayong i-upload guys na mga makabuluhang video na baka gusto nyong matutunan di panoorin nyo lang hanggang sa matapos thanks for watching guys goodbye